Sino? Ako? Morning, Carl! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! How you do it? Everybody move it from the left to the right. It's a Friday! Prove it, I will prove it. Come and Ngayong do it. Friday ay kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyal mula Lunes hanggang Biyernes, Uncle Dago! Kasama niyo rin ang hot na Tita Muse ng Bacoor City Strikers. Habulin ng kahit na sino pa man. Pero kaloyal siya. Kaloyal. Yung nanghabol ang hindi kaloyal. Tanya Chinita. Ganun pa siya. Tago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Paul! Tits, alam kong isa kang dog lover, kaya shout out sa Of mga dog course. lovers out there. Dahil meron tayong, naalala mo yung asong si Hachiko? Oo, ay grabing nagpaiyak sa akin Pinanood yan. mo yung movie? Grabe. Richard Gere? Walang makakalimot sa traumatic na movie. Traumatic siya kasi nakakaiyak siya, namatay yung... Panoorin ko ulit yun. Sige, namatay anyway. si Amo, tapos Oo. nag-aantay siya. Yun yung kwentong Hanggang mamatay na siya, di ba? Kakaantay. over 9 years, hinintay niyo. Oo, hindi ko kaya. Isang Japanese Akita dog yun. Meron ding Philippine version. Ano siya, Tits? Isang, ito, na-post din ng netizen na isang aso ang mahigit 1 taon na sa labas ng ospital. Oh. Dahil yung amo niya nga, na ospital. Sa isang ospital sa Caloocan City. Oo, Shoutout oo, mga oo. taga Caloocan. Morning. May buntag ninyo. So, hinihintay niya yung amo niya na makalabas ng ospital. Ang pagkakaalam niya na ospital yung amo ko, nandito. Oo, eh. oo, oo. Kaya halos 1 taon din siya naghihintay yung asong yun. No? Pero wala, hindi niya alam, Tits, na hindi na pala babalik yung amo niya. Di ba nakakalungkot na ganung kwento, pero diyan mo makikita na ang aso talaga ay Loyal. loyal. Kaloyal ang aso. Yan ang legit kaloyal. Kaya nga ako, Year of the Dog eh. Kaloyal eh. Nilulus Uy, talaga. naitawid pa na. Tinawid talaga. Nakakainis. Hindi na ako makarebat eh. Di ba, anong year ka? Year of the... Year, kailangan ba malaman yung year mo? Kasi Year of the Dog ako, ikaw Year, Year of the... Oh. Year of the... Ano? Hindi ko alam. Sa totoo lang, pasensya. 19, ano ka? 84. 84. Year of the hotness and freshness. Hoy! Year of the snake. Hoy! Bunganga. Kaya nga ito. Alam mo ba, nakakaawa yung ganong aso, di ba? Pero kita mo, best friend talaga siya. Kahit, di ba, makikita man ng nurse, ng doktor, o kahit ng janitor ng ospital, o ng security guard ng ospital, mararamdaman mo yung lungkot, no? Na naramdaman ng Tama. aso. Oh, yes, Kawawa naman tong true. asong to. Parang yung si Achiko na hanggang sa pabalik-balik siya, di ba? Sa labas ng train station. Tama ba? Wala na pala yung amo niya, di ba? So, ayun, malungkot. Kahit pa paano doon sa labas sa ospital matamlay. Yung aso. Yung guard. Natalo pala, nag-online sabong. Yung guard. Yung aso. Magkano kaya tinaya niya sa online betting? Nung guard? Yung aso. Hindi yun. Yung wala akong idea kung magkano. Pero wala kasi talagang mabigat yung katawan niya ng SG, ng guard. Hindi, nung aso. Kawawa. Parang gumaganon-ganon pa. Sa gilid. Aso. Ay, nako. Pero kaya nagro-robing siya sa ospital mula ground floor hanggang 5th floor. Yung guard. Yung aso. Oo, nakakatawa kasi ang linis-linis ng uniform, di ba? Ng guard? Ng aso. Ay, oo. Pero may garapata. Yung aso. Ano may kakalabaw? Kaya pala, tinaas yung paa. Umihi na lang sa gulong eh. Yung aso? Yung guard. Kasi syempre, 12 hours na nakatayo eh. Pigil na pigil yung ihi niya eh. Nung guard? Yung aso syempre, di ba? Ay, pigil. Pero alam niyo po, kasi yan talaga ang best friend. Kahit ikaw, best friend mo yan eh.
Yung aso. Yung guard. Hindi, tropa ko yan, mga dito sa Yung mga NBC. guard? Hindi, yung mga aso. Meron, may isa tayo dyan, yung pinapakain ng mga taga-NBC, yung si Buster ba yun? Oo, nakikita ko yung tuwing umaga. Yung brown, yung brown yung kumakain ng balahibo. longganisa doon yung aso. Hindi yung guard. Yung may batuta, Yung guard. yung aso. Ay. Bakit kaya madalas pangalan yan Brownie, no? Ng aso? Ng guard. Siyempre, kulay brown. Yung aso. Pero mas cute din pag Blackie. Yung aso. Yung guard. O kaya pag maputi, Snowy. Yung aso. Yung guard. Dapat talian pag may lahi para hindi makalayas. Yung aso. Hindi mawala. Yung guard. Ay, nakita ko yan one time dito sa CCP. Paikot-ikot, nakatali. Yung aso? Kaya pala sinita ko, Ma'am, bawal ka dyan mag-park, ma'am. Sabi ng guard? Sabi ng aso. Ay! One time nanghiram ng motor sa akin eh. Yung guard? Yung aso. Call pa, yan ang motor call. Ay, nako. Minsan maaapakan ko pa yung ano niyan yung dumi niyan sa umaga, mainit-init. Yung aso. Dumi ng guard. Uy, masasabi. Ew! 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 Sino? Ako? Dagang salamat sa mga naminaw na to. Happy weekend kaninyong tanan. At syempre, it's a Friday. Sana ma-enjoy nyo yung weekend nyo. Of course, Totoo. invite them. Maglalaro. Bukas na. Bukas maglalaro ang ang Bacoor City Strikers Philbet.com. Alas 8 po yan ang gabi sa Strike Gym. Libre lang manood. Yay! So good luck ha. Sana manalo ka ang Bacoor City Strikers. Yes, of course, Philbet.com. mananalo yan. Best regards na lang sa mga bossings dyan. Thank you so much sa mga palaging sumusuporta sa atin. Shout out to Bacoor City Strikers Philbet.com, team owner, Mayor Strike B. Revilla, and of course, si team manager, Dennis Boss Abella Dennis. and Liza Blanca Flor, Ma'am and Lai. Commissioner Kenneth Doremdes, and Ayan. to Senator Manny Pacquiao. Maraming salamat sa lahat mga manonood. Enjoy the game. Yun lang naman nagkatipon-tipon tayo para sa isang masayang sports. Totoo. Lalo na yung basketball na number 1 sa atin yan. So, good luck sa team ng Bacoor City Strikers. At maraming salamat po. Enjoy your weekend. Of course, yan ang mga drivers, conductors, inspectors, passenger manager, hostess, masahista, barbero, security guard, labandera. Maraming salamat. Nakasama nyo na hat tita. Tita Tanya, Chinita. At cool na Uncle Dagon. At maraming salamat dahil number 1 tayo sa mga sasakyan at hindi Totoo. lang yan. Pati na rin Sa Metro. and Mega Manila. Ito po po ang ang inyong 90.7 Love Radio. Feel good morning!